Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ang topic po natin ngayon ay ang 20 piso NGC New Generation Currency. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga at magandang hapon sa inyong lahat. Shoutout muna sa aming Team Alliance. Sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po, at sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Paki-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan, dumako na tayo sa ating usapin. Ayan, features, country, Philippines, period, Republic, 1946 today. Ang type nito, standard circulation coin, at ang years nito, 2019-2020. At ang value nito, 20 piso. Ayan, ang currency nito, piso, 1967 today. Ang composition naman nito, bimetallic nickel-plated steel, center, and bronze-plated steel ring. Ayan. At ang weight naman nito, 11.5 grams. At ang diameter nito, 30 mm. At ang thickness naman nito, 2.2 mm. Ang shape nito, round. Ang orientation, medal alignment. Ang number nito, N number 187353. Ayan, dumako na tayo sa obverse. Ayan, makikita mo ang imahe ng ating Pangulo ng Commonwealth, si Manuel Quezon. Nasa bandang baba, nakalagay Manuel Luis Quezon. Ayan, nasa bandang kanan naman, nakasulat na 20 piso. Ayan, makikita mo din sa may bandang uluhan ni Manuel Quezon ang taong 2019. Ayan, at ang mint mark, ayan, makikita mo sa may bandang baba. Ayan, at makikita mo rin ang nakalagay na Republika ng Pilipinas. Ayan. Lettering, Republika ng Pilipinas, Manuel L. Quezon, 20 piso, 2019. Ang translation nito, Republic of the Philippines, Manuel L. Quezon, 20 peso, 2019. Ang engraver, BSP. Designer, Julius Cesar Moraga. Ayan. Dumako na tayo sa reverse. Ayan. Nilad. Ayan. Nasa bandang kaliwa ang halamang nilad. Ang scientific name nito ay Sipifora. Ayan. Pinaniniwala ang halaman nito ay marami sa Ilog Pasig na kung saan nakatayo ang Malacañang pala sa gilid ng Ilog Pasig. Ayan. Makikita mo rin dito, nakalagay dito, Bangko Sentral ng Pilipinas, at nasa bandang baba, ayan, Malacañang Palace kung saan nakatira ang ating Pangulo. At ang edge naman nito, ayan, plain with edge inscription of BSP at 6 angles. Ayan, meron itong lettering na BSP. Ayan, 6 na BSP paikot sa baryang ito. Ayan. Ayan, ang total maintage sa baryang ito ay 2,090,000 to be exact. Ayan. At ang presyo nito sa numista, ayan, 86%. Ang uncirculated, nagkakahalaga ito ng 190 pesos and 10 centavos. Ayan. At ang
2020 naman na may 32%. Ayan, ang uncirculated, nagkakahalaga ito ng 60 pesos. Ayan mga idol, mayroon din akong ilang pirasong koleksyon dito na 20 pesos. Ayan, nakakatuwa itong 20 pesos nito. Ang ganda ng pagka-design. At shoutout po sa may mga hawak ng baryang ito. Ayan, pakiusap po, huwag po nating i-hoard. Ayan, paikutin po natin ito sa merkado. Ayan, maraming salamat po at paalala ko po, hindi na rin po ako bibili ng baryang ito dahil mayroon na rin akong ilang pirasong hawak ng baryang ito. Ayan, maraming salamat po. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.